Balang ko, nakala na to. Kailan dia taruh? Oh. Tahu ni. Hello guys! So, ito na yung second batch ng paglalaban nila Hans based tong X. So, ayan, inabangan natin kung sino sa kanilang dalawa yung mananalo. So, ayan, mga abangers. Dito lang yan sa Pangasinan. Patay ng Alcala. So, ayan, inabangan na natin kung sino sa kanilang dalawa ang mananalo. So, ayan. Dirisu ya, dirisu. Magpagkabali kayo, Hans! From! Mati mula! Dali! Dali, talara! Talara! From! Si Hans! Panalo la. So, ayan mga kalabsyo, si Hans yung nanalo. So, ayan mga kalabsyo, tapos na yung laban. So, antayin na lang ulit natin kung sino yung maglalaban sa next round. So, abangan natin yun. Bye everyone. I hope to see you guys soon. Be good. Bye. God bless to all of you. Bye.